Ayan guys. Pupunta tayo. Wala talaga ito. Oh. Kailangan yan. Sisirain ko yun. Mamaya mo. Mama. Huwag ka mag-sisyo, please. Ako baka ano ako dito. Makagat. Oo, makagat. Nakagat niya na ako. Ba? Nakita niyo ito. Nakikita ito. Black. Kasi meron tayong gagawin guys. Sasabihin natin kay mama. Nagugutom na tayo. Guwapo guys. So mamaya kuha tayong misis. Mag-gagawin tayo. Hindi tayo. Wala kayong gawin. Guwapo ko kasi. Guwapo ko kasi. Guys, nagugutom na ako. Nagugutom na ako guys. Paano tayo pupunta dito? Wait lang ah. Antayin na ako. Dito kami kakain. Hindi ako kakain dito. At antayin mo ko. Bye-bye. 2,000 years later. Guys, kinukuha nila yung cellphone. Bye-bye. Comment nyo below at kung makikita nyo yung luma kong video at bagong video. Bye-bye. Comment and share.